Meron ka bang business or practice of profession na nakaregister sa Bureau of Internal Revenue? So malamang na experience nyo ng malito sa mga taxes na binabayaran sa BIR. Meron tayong monthly tax returns, quarterly tax returns, at annual tax returns. So sa dinami-dami ng mga tax returns na yon, ay dapat nating i-file at bayaran kung meron man, nalito na tayo. Sa mga VAT registered taxpayers, meron tayong dalawang tax returns na ginagamit sa pagbabayad ng value-added tax. Meron tayong monthly value-added tax return using the BIR form number 2550M at quarterly value-added tax return using the BIR form number 2550Q. However, effective January 1, 2023, nagbaba ang BIR ng Revenue Memorandum Circular number 5 series of 2023 na nagsasabi na wala na po tayong monthly value-added tax return starting January 1, 2023 because of our train law amendments. So ang ipafile na lang at babayaran ng mga VAT registered taxpayers ay isang tax return na lang. At yun ay ang BIR form number 2550Q. However again, on May 2023, nagbaba ang BIR ng another Revenue Memorandum Circular number 52 series of 2023. Para sa optional filing ng BIR form number 2550M. So ano ibig sabihin ng optional filing ng 2550M sa mga VAT registered taxpayers? So pag-aaralan po natin yung contents and provisions ng RMC number 52 series of 2023 para malaman natin yung sagot natin, okay? So jump na po tayo sa section 1, second paragraph. However, despite the above amendments to the tax code and its implementing revenue issuances, the Bureau has observed that there are taxpayers who are requesting that they be allowed to file their VAT returns and pay the corresponding VAT on a monthly basis through the use of BIR form number 2550M. So nung nabasa ko to, I am disappointed. Di ko alam sa mga taxpayers na yun kung totoo man na humihingi sila ng request sa BIR na sila i-allow mag-monthly VAT, magbayad ng tax nila, ng VAT nila using the monthly value added, monthly VAT returns using the BIR form number 2550M. Because tinanggal na nga yung monthly value added tax return 2550M sa pagbabayad ng value added tax. Dati kasi ang ginagawa nun, in one quarter, there are 3 months. First month and second month, gagamit ka ng BIR form number 2550M. Tapos dun sa pangatlong third month of the quarter, gagamit ka ng 2550Q. Tapos dun sa 2550Q mo, ibabawas mo yung 2 months na nabayaran mo na using the BIR form number 2550M. E di ba ang gulo? Mas matrabaho kung gagamit ka pa ng BIR form number 2550M. Kaya pinasimple na lang siya ng ating train law, effective January 1, 2023, wala na tayong 2550M, 2550Q na lang. I do not know to some taxpayers kung anong nakain nila, bakit nila gusto mag-optional filing ng 2550M. Eh, parehas lang naman yun. Diba? Dagdag trabaho lang yung 2550M. Next natin, sa third paragraph, yung however. However, should they choose to file the VAT returns on a monthly basis, they are still required to file the quarterly VAT return and pay the corresponding VAT liabilities as mandated under the tax code. So kung mag-optional filing ka ng 2550M, required ka pa rin mag-file ng 2550Q. So parang era siya ng dinosaur. Bumabalik ka doon sa era ng dinosaur at nasa modern world na tayo. Pinasimple na nga lang siya eh. Gusto mong papahirapan yung sarili mo. Okay? In view of the foregoing, this RMC is issued to clarify that the VAT registered persons may continue to file and pay their VAT liabilities on a monthly basis and use the BIR form number 2550M for the purpose. Nasa inyo po yan kung gusto nyo mag-optional filing ng 2550M, pero pinasimple na nga lang siya, ginawa nyo pa siyang mahirap. Section 2, optional use of BIR form number 2550M. While the tax code now mandates, ito yung magandang provision eh. While the tax code now mandates the filing of VAT returns and payment of the corresponding VAT liabilities on a quarterly basis. Yun na nga yun eh. Yun ang sagot. Minamandate na tax code natin na quarterly basis na lang siya. Bakit naglabas pa yung BIR ng RMC number 52-2023 para i-allow yung optional filing ng 2550M? So, nasisira ng memorandum na to yung spirit
or provisions or language ng ating tax code na pasimplihin na lang yung tax returns natin na compliance. Pagdating sa value added tax, dapat 2550Q na lang. Dapat hindi na lang nilabas to, hindi na nila nilabas itong RMC na to na ina-allow yung optional filing ng 2550M. Kasi nga sabi dito in section 2, while the tax code now mandates the filing of VAT returns and payment of the corresponding VAT liabilities on a quarterly basis, hindi po ina-allow ng tax code mismo na i-allow ng optional filing ng 2550M pa rin yung mga VAT registered taxpayers. Ginawa lang to ng BIR. VAT registered persons may continue to file and pay the VAT on a monthly basis and still use BIR form number 2550M. Diba ang gulo? Pinasimple na nga eh, binalik pa ng BIR dun sa optional filing ng 2550M. Dapat ang ginawa nila dito, just in case yung mga taxpayers na hindi nila alam that quarterly na pala, nag-monthly pa rin sila tsaka quarterly, dapat ang sinabi ng BIR dito na pwede nyong ibawas yung mali nyo na i-file tsaka na nabayaran sa 2550M dun sa 2550Q. Pero dapat hindi na nila sinabi na optional filing pa rin. Kasi ini-encourage pa rin tayo ng additional work, additional papers, additional time, additional effort, diba? Additional error. Kapag nag-optional filing ka ng 2550M at nagkaroon ka ng errors, may hindi ka na ipilapan doon, mali na pilapan mo, magkakaroon ka pa rin ng violation for and with the corresponding na penalty. Okay? In this regard, the procedures and guidelines set forth in RR number 16, blah, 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 shall continue to apply. So, malamang kahit nag-optional ka o mandatory to dati pa, nandyan pa rin yung legal provisions natin. So, nandyan pa rin yung sa retention ng ating accounting records, including the tax returns, which is 10 years. First 5 years, hard copy. Second 5 years, soft copy na lang. So, whether optional or mandated yung 2550M, kasama pa rin yan sa retention period. Doon sa retention period, syempre, ang dami mo ng papel. Isasama mo pa yung 2550M na optional filing mo. Diba? Tsaka, hindi ka naman bibigyan ng reward or award or recognition ng BIR kung mag-optional filing ka ng 2550M. So, we strongly recommend na mag-2550Q na lang tayo para isang diretsuhan na lang ng computation ng value added tax. Isang beses, isang quarter. Okay? It bears emphasis that if the VAT registered persons opt to switch from filing the VAT return and paying tax on a monthly basis using BIR form number 2550M to quarterly filing using BIR form number 2550Q or vice versa, no penalties shall arise. Kasi nga, di naman required yung 2550M eh. However, the filing of BIR form number 2550Q and payment of VAT must be made within the period provided under the tax code, which is within 25 days following the close of each taxable quarter. As to the monthly filing of BIR form number 2550M, there shall be no prescribed deadline thereof. So, pinasimple na po ng ating trained law, effective January 1, 2023, wala ng 2550M. Kaya nga lang po, hindi naman kasi lahat ng taxpayers ay concerned. Hindi lahat ng taxpayers or VAT registered taxpayers alam na wala na tayong 2550M, 2550Q na lang. So, yung iba, nagpa-file pa rin sila. No? So, I strongly recommend sa inyo, huwag na po kayo mag-optional filing ng 2550M. Kasi even if wala naman deadline yung ating 2550M, wala siyang deadline na, nagkamali kayo ng filing. Wrong venue kayo. Wrong venue means EFPS kayo para meron EBIR kayo. EBIR online filing kayo pero nag-manual kayo. Gagkaroon kayo ng penalty. Kasi sinabi lang naman kasi dito, as of the monthly filing of BIR form number 2550M, there shall be no prescribed deadline thereof. Okay? So, even if na dati ang deadline nito, 28th day, at na-file and pay nyo siya ng more than 20 days, normally, magkakaroon kayo ng penalty. Pero dito, wala. Strongly recommend, wag na po kayo mag-file ng 2550M, wag na po kayo mag-avail ng optional filing, otherwise, you will be required sa retention period natin na 10 years, kasama po yun sa retention period. Kasama nyo i-retain yan sa hard copy nyo, soft copy nyo, and for 10 years po yan. Kasama dyan yung payment slip o yung proof of payment natin, lahat yan kasama.
So isang tax return na lang po, 2550Q, huwag na po tayo mag-optional filing. Simple tax compliance na lang po tayo. Huwag na po natin dagdagan pa yung ating trabaho sa pag-file ng tax return na hindi naman mandated, kahit na optional filing siya, kasi wala namang benefit yan sa taxpayer. In my point of view, wala siyang benefit sa taxpayer pag nag-avail ka ng optional filing ng 2550M. Dagdag trabaho yan. Okay? Maraming salamat sa inyo lahat. Sana pa yung marami kayo natutunan sa ating topic today. And if you want to learn more how to file and pay your own tax return, how to make your own bookkeeping, financial statement, tax audit, we have available RWB Books para sa inyo. You may visit our website, atcbebe.com. And makikita nyo po yung mga available nating RWB Books on hard copy with exclusive ATC videos para po mapag-aralan nyo na anytime, anywhere, yung tax compliance natin, bookkeeping, tax audit, and the financial statement and other topics po for BIR tax compliance. Okay? Mas maganda na po may alam tayo kaysa wala, kahit may accounting firm tayo, auditing firm, o may mga tao tayong pinagkakatiwalaan for our BIR tax compliance, mas maganda na pong may alam tayo. Okay? Please visit our website, atcbebe.com, or you may comment in our YouTube channel today para po ma-address namin yung concern nyo for your order of RWB Books. Okay? Maraming salamat po. My name is Mark Jordan Bumagad, your RWB teacher, na lagi pa nagsasabing, be educated po and you will be empowered. Maraming salamat po. Kita-kits po tayo sa mga other helpful videos natin. Bye-bye! Huwag na kayo mag-optional filing!